Kumusta ta this morning ang usasaka sa anak ni Waray versus anak ni Biday, Ralph Noriega. Hi po, Miss Cecil. Mayong buntag po. Kamusta po? Kumusta ka na, Ralph? What's keeping you busy these days? Ayos naman po, Miss Cecil. At ayun, inaasikaso natin yung negosyo natin. Ayan, So, pag-usapan ayun po. natin itong online food business nyo. What's the story behind how you started this? Ayun, Miss Cecil, yung online business ko, aksidente lang po talaga siyang natayo and hindi naman talaga siya planado na itayo. Syempre, nag-quarantine ng ilang buwan. Mga 3 months, 3 months yun. And naisip namin na, ba't hindi tayo magtayo ng business? Bake kami ng bake luto kami ng luto noon nung nag-start yung quarantine. Hanggang sa nag-bake kami ng marami. Tapos sige, testing natin. Magbenta tayo ng mga 10 cakes sa isang araw. So nagbenta kami ng 10 cakes and nagulat kami, miss, na yung araw na yon 10 cakes ang nabenta namin, kinabukasan, kumalat na yung cake. Tapos, ayun, miss, ang dami na naming orders. Ang galing naman at tuloy-tuloy na talaga itong kinahiligan mo lang dati, ngayon negosyo na. And since Yes. desserts ang binibenta mo, Ralph, what's your favorite dessert ba? At bakit yan ang pinakagusto mo? Di na ako lalayo, Miss Cecil. Siyempre, doon na ako sa binibenta ko. Siyempre, cake. Pwede mo na siyang kainin on a regular day. Pwede mo na siya kainin on a regular day. Kasi, for celebrations lang yung cake, yun yung mga iniisip ng tao. Pero yun nga, yung gusto kong i-offer sa mga tao is, pwede nyo siyang kainin on a regular day. And aside dito sa online food business, busy ka na din ngayon sa online classes. How are you adjusting sa online classes mo? Ayun, miss, sobrang hirap, honestly speaking, ng online class. Kasi, lalo na sa course ko na mass communication, ako, malaking adjustment for me kasi sanay akong face-to-face, sanay akong gumagawa ng mga practicals, hindi lang puro activity. Kasi sa course na mass communication, miss, more on practical kami, more on gumagawa kami ng films, Yes. nagsusulat kami ng mga script, nagde-direct kami ng mga pelikula. Yun, miss. So, medyo challenging. Pero looking Yes. back, bakit Mascom yung kinuha mo, Ralph? Mass communication po yung kinuha ko kasi dito na po ako sa field ng media. Yes. So, gustong-gusto ko pong lawakan pa yung mga gusto ko pong matuto lalo sa media. On-cam or off-cam. Kasi miss, sanay akong nasa harapan ako ng camera eh. So, hindi ko alam kung paano ba tumatakbo ang mga tao sa likod ng camera. So, gusto kong pag-aralan yun at gusto kong mas maintindihan yun. Kasi, miss, if ever man, gusto ko din magtrabaho din at ma-experience ang trabaho behind the camera. And this time, kwentuhan mo naman kami, kumusta yung lock-in taping nyo? Ano yung mga bonding moments nyo with your co-stars off-cam? Bonding moments namin, wala masyado kasi ang stricto ng ng social distancing ngayon talagang ini-implement ng GM ng social distancing and may mga medic tayo na nandun sa taping na magpapaalala sa iyo na may social distancing and ayun, syempre naintindihan natin sila kasi ginagawa lang nila yon para hindi tayo mapahamak, hindi masunod pa rin natin yung guidelines na binigay sa atin. Ang importante na buo nyo ang series na ito, di ba? Yes, yun ang importante. Kasi may mga viewers tayo na Team Biday and may Team Waray din. So please invite them to watch sa new episodes ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ayun, guys, iniimbitahan ko po kayong manood ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Magbabalik na po kami. After ilang months naming nawala, nagpamiss lang kami ng konti pero andito na po ulit kami. And before we end the interview, Ralph, ano yung mensahe mo para sa lahat ng mga viewers natin dito sa Cebu at sa buong Visayas? Ayun, maayong buntag po sa inyo dyan, sa mga kapuso natin sa Cebu. Maraming salamat po sa inyo. Pwede nyo po akong i-follow sa aking social media accounts. Sa Instagram, Ralph Noriega, sa Twitter, at Ralph Noriega. So maraming salamat po, Miss Cecil, and sa mga kapuso natin dyan sa Cebu. Ayun.
Maraming salamat din, Ralph, for joining us this morning. Ingat ka. Thank you po, Miss Cecil. And that was Ralph Noriega, mga kapuso, nga mipaambit sa iyahang kasinatian, iyahang online business ug ang iyahang online classes karong quarantine. Ug usapon, nangimbitar usab siya sa pagbalik telebisyon sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ug mubalik pa ang GMA Regional TV Live.